Kanya, yung maganda yung tayo yung buhok. Oo, eh. Kasi ano, nung bakit ganito ko? Bakit na pangit yun ito? Para na kuryente yung buhok. Nadaanan na kami last time. Oo. Sabi lang namin may naka-schedule pa yung for training. Yes, somewhere. Tuyot-tuyot ka ba? Balik sa kalaway niya, bas na tatlong upuan. Basta yung mga dalawahan na lang.
Summer na nga, pero medyo ano, kahit mainit, hindi na